Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Hello po. Good evening po. Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong Top Secret Sharer or Caller of the Night. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po. Good evening po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Alex po. Ilan taon ka na, Alex? 33 po. Sang lupalop ka naman galing, Alex? Taguig BGC po. Taguig BGC. Opo. San ba talaga? Taguig or BGC? Isa Charis. lang po yun. Specific lang pala na BGC. Okay. BGC po. Alex, 33 from BGC Taguig. Ano ang top secret mo? Ayun po. Meron po akong dalawang karelasyon. Pero magkaibang gender po. May dalawa kang karelasyon at itong dalawang karelasyon mo ay magkaiba ng gender. Tama ba kami ng pagkakaintindi, pagkakarinig? Opo. Tama po. DJ. Sino yung nauna mong naging jowa doon? Yung girl po. Yung babae. Bisexual ka ba? Hindi ko po masabi, pero na-attract na po kasi ako sa same-sex. Okay. Ilang years na kayong magkarelasyon nung girlfriend mo? 5 years na po. 5 years. At etong boyfriend mo, ilang taon na kayong magkarelasyon? 1 year po. 1 year. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit nagdesisyon ka na magdagdag pa ng jowa sa buhay mo? Sige po. Yung sa 5 years relationship ko po, okay naman po yung naging relationship namin. Actually kami pa po hanggang ngayon. As well as dun din po sa guy. Okay po yung relationship ko dun sa girl, same sa guy. Pero yung sa girl po kasi medyo roller coaster na po . Ang dami na po naming napagdaanan sa 5 years. And then ang dami na rin na po naming na outcome sa relationship. Pero to the point po kasi yung girl, siya po kasi yung nag-trigger sa akin kung bakit po ako naghanap nung iba. To the point na nagli-live-in pa po kami nito ng girl. Tapos, yun po, may time po kasi na hindi na siya umuwi sa akin. Gawa po sa ano kasi po siya nagtatrabaho sa TV station din. So, part din po siya ng communications team. So, may chance po kasi na lalo na pag may dinidirect silang shoot, yung production nila, minsan di na po talaga siya nakakauwi. So, wala po talagang wala po talagang communications as in yung sa end kasi nila, dead spot, wala talaga. So, hindi ko alam kung okay pa ba siya to the point na hindi na po talaga kami nag-uusap. Siguro parang sa isang linggo, bihira na lang po yung 2, 3. Minsan makausap ko lang siya mga 2 minuto lang, tapos nagmamadali na siya. Tapos minsan po, nung umuwi siya sa bahay para may pinagtapat siya sa akin na kinuha niya pa yung other projects na binigay sa kanya ng network. Kasi siya na lang daw yung nakikitang parang swak dun sa role kasi nag-resign daw po yung nakaupo dun sa role. So, dun po kami nagsimulang mag-away na to the point na pinapamukha ko na po sa kanya na wala ka nang nagiging oras sa akin. Pero ikaw, may trabaho ka? Meron naman po. Parehas po kami. Stable po yung trabaho ko. Ano po ako sa isang telecommunication company.
IT po ako sa isang network po. Okay, so meaning parehas kayo may trabaho. Matagal niya na bang Yes po. trabaho yung sa media, sa communications? Yes po, matagal na po. Bago pa ba kayo Parang maging kayo, nandun na siya? yun po kasi yung first job niya po hanggang ngayon. So ngayon lang ba nangyari na hindi siya nakikipag-communicate sa'yo? Actually, nung ano po, nag-start po kasi yan nung na-promote na po siya, nung siya na po yung naghahawak ng productions. Pero, Yung 3 years na po. so sa kaakibat na responsibilidad nung designation niya o yung possession niya ngayon, hindi nyo ba napag-usapan kung ano yung mga magbabago sa relasyon ninyo? Hindi mo ba masyadong naintindihan na kinakailangan niya talagang gawin yun para sa trabaho niya? Or may napag-usapan ba kayong limit na, sige, ganito lang yung inyong tatanggapin ha? Ito lang, hanggang dito ka lang ha? May ganun ba kayong usapan o wala? Ano naman po kami, meron naman po kaming discussion about that. Inopen niya na po yun sa akin. Sabi ko, ako kasi nakasupport lang ako sa kanya na all the way, all throughout her career po. Sinusuportahan ko talaga siya. From the start na nag-start siya magtrabaho dun sa network na yun, until na hanggang ngayon po, sinusuportahan ko talaga siya na sabi ko, sige, grab the opportunity. Baka ano mo na yan, yun po palagi sinasabi ko, stepping stone or parang career-wise, individual ano mo na yan, development program mo para sa sarili mo, sige lang, go, so supportahan kita. And to the point na hindi ko po kasi alam yung magiging consequence nung pangyayari. Kasi at one time, nung pandemic, ano po kasi sila parang nagsushoot sila pero naka-lockdown sila, bawal po sila umuwi. Doon na po ako nag-start duda na doon na po ako nag-start mag-ano sa kanya na nag-aano na po kasi ako, nanghihingi na ako ng attention kasi sabihin natin yung lockdown shooting nila maabot po 6 months, 3 months para mabuo po yung yung segment. Okay, wait lang ha. Sabi mo nagduda ka. Yun ba yung tamang term na gagamitin mo o ito yung parang nakaramdam ka ng konting insecurity? Parehas po, duda kasi may nakakarating po sa akin na may kasama siya sa labas pero hindi po ako naniwala doon kasi ako po kasi is mas gusto ko yung ako mismo yung nakakakita. Kahit marami na po nagsasabi sa akin na ganito, ako pa rin po yung gustong makakita. So hindi ko na po pinalaki yung issue. So nagkaroon ng Ngayon, mga as well sabi-sabi sa paligid ninyo na merong iba itong girlfriend mo. Pero hindi ka naniwala. Hindi naman po ako naniwala kasi yung nakita po ng mga friend ko, kasi summer shooting po yun sa La Union. Siya po yung parang nag-didirect dun sa production sa area. Siya po yung nag-AP. Tapos ngayon, parang may nakakita po sa kanila na friend ko, common friend namin, na bakit siya yung kasama dun sa location na yun, hindi ako. So ako, wala rin po kasi akong idea na kung saan siya. Yun din po yung iinisan ko rin sa kanya, hindi po siya marunong mag-update kung nasaan na po siya. So nalalaman ko na lang din po sa iba. Ang sinasabi niya lang po, nasa lockdown shooting kami, etc. etc. Pero yun nga po, ngayon kasi medyo okay na kami, nag-a-update siya. Pero at the moment, pinaka-latest update niya po siguro sa loob na 1 linggo, 2 beses, 3 beses, ganyan po. Okay. So dahil doon sa hindi ka niya nabibigyan ng atensyon, oras, tapos hindi pa siya nag-update sa'yo, parang nakulangan ka, parang pakiramdam mo hindi ka minamahal nitong taong to. Ganun ba yung naramdaman mo nung time na yon? Lalo na siguro po ngayon, masasabi ko na opo. Kasi to the point na parang siya kumbaga uuwi siya sa bahay, dito sa place ko. Kumbaga high and hello lang po. Kukuha lang siya ng gamit niya, then alis na kaagad. So parang nawawala na po kami ng communications, nawawala na rin kami ng part ng intimacy to the point na ako na po yung nagbibig na pwede ba magstay ka muna saglit kahit 1 to 2 hours lang, ganun. Pero hindi na po kaya magawa. Pero one time po kasi kinausap niya ako na yun nga po, nagsusorry siya sa akin kasi medyo busy na siya. Hindi ko din naman po siya mapagdudahan na may iba siya kasi nakikita ko naman kung gaano po siya talaga ka-busy.
Sa trabaho niya. Sa trabaho po. Okay, so paano nangyari na meron ka ng isang o ibang lalaking pinapasok sa buhay mo? Yun po is ano namin, common friend po namin. Siya yung nagsabi sa akin na regarding dun sa kanya. Tapos, ayun po, mas nakakausap ko po kasi yung guy na yun. Nangangamusta po siya. Siyempre ako, wala din naman akong makausap. Wait lang to Ah. clarify, etong guy na to, na boyfriend mo ngayon, na 1 year in a relationship na kayo, eto yung nagsabi sa'yo na merong kasamang ibang lalaki sa La Union, tama ba ako? Yung Opo, girlfriend mo in the past, tama ba? Mm-mm. So, Correct po. siya, yung guy na yon, common friend ninyo, anong ginagawa niya nun sa La Union? Nandun ba siya for... Kasama niya din po yung partner niya. kasama niya, may partner yung lalaki. Opo, girl din yung partner ng lalaki. So, etong boyfriend mo, may girlfriend siya? Opo. Up until now sila pa rin? Wala na po. Naghiwalay sila last year po eh. Naghiwalay sila? Anong rason kung bakit Opo. sila naghiwalay? Hindi ko na po inalam. Hindi mo na inalam. Pero mahalaga ba Hindi sa'yo ko na na po nakipaghiwalay siya dun sa girlfriend niya? Nakakwento niya po kasi sa akin, pero yung girlfriend niya kasi, actually fiancé na po yun eh. Nag-propose po kasi siya, tapos ang gusto po kasi nung babae, long engagement po. Eh, ang tagal na po nilang engaged, para mga 5 years na po silang engaged. Parang hindi niya daw po nakikita na pupunta sa future na magpapakasal na sila. Yun po yung last kwento niya sa akin. Tapos, Totoo naman po kasi friend namin yung ano eh, friend po namin yung girl din na so na-meet mo rin yung yung babae, yung Opo. girlfriend niya. Opo. Okay, so anyway, nung time na nasa La Union yun, tapos nasa La Union din yung girlfriend mo, na dun yung boyfriend mo na ngayon, na Opo. common friend din yun ng girlfriend mo, para sa vacation, hindi para sa shoot, di sila magkatrabaho, tama? Hindi sila magkatrabaho po. Okay, so Yun hindi po kasi sila is parang ano nila yun eh, parang anong tawag po dito? Gagamitin daw sa wedding shoot. Okay, so Kaya basta, po sila nasa basta may beach. shoot sila doon. Okay, so etong lalaki na to, ng common friend din yun na nagsumbong sa'yo na parang may kasamang iba, whatever, anong connection ninyo prior to that? Like, anong malalim ba yung friendship ninyo? Friendship lang po. Talagang tropa lang. Sinong mas tropa niya? Ikaw o yung girl nung una? Yung ano po, kaming ano po kasi, ang tropa ko po kasi talaga yung girlfriend niya. Tropa mo Tapos yung parang girlfriend niya. syempre, pinakilala lang din siya sa amin na, kasi dati po bago pa namin makilala yon, nag-hangout na po talaga kami. Mahilig na po talaga kaming gumimik, ganyan. To the point nung naging sila, sinasama na siya. So parang every time may get together po kaming magkakaibigan, kasama na po yung mga partner ng mga kaibigan namin. So, doon ko naging po siya mag-friend-friend nakilala. na kayo. Opo. O tapos, nung sinumbong sa'yo, nagtuloy-tuloy yung communication ng dalawa ni Guy. Hindi naman po, parang chinat na lang ako na may sinend sila dun sa GC namin kasi may GC po kami ng original eh. Okay, So, nawala yung mga tinanong- partner. Wala po yung mga partners. Kumbaga yung babae po kasi yung nag-chat, tapos ang nag-confirm lang po is yung guy. Okay. Pagkatapos nun, Ayun na po, paano parang- lumalim yung relasyon ninyo? Ano po yun? Paano Sorry po. lumalim yung relasyon ninyo? Paano lumalim yung relasyon ninyo nitong lalaking to? Ayun na po. Kasi yun nga po, nung nag-anniversary po kami nung Hello? Alex? communications, pero kami pa po. Yung parang Alex, ano lang hindi po, ka namin parang narinig. LDR. Hindi ka namin narinig nung mga first 10 seconds ng sinabi mo. Hello po? Hindi ka namin Ayun narinig po. na wala ka nung mga 10 seconds before. Earlier. Okay. Yung sa ano na po, nung nagsi-celebrate na po kami ng 4 years namin nung girlfriend ko hanggang pa 5th year, doon po mas lumalim po yung ano namin nung guy. Kasi siya po na po madalas ang nakakausap ko, siya po madalas yung kasama ko pag nag-hangout. Like mag-aaya pong magkape, ganyan. Siya po palagi yung sumasama. Mhm.
Which is technically, dun po kami parang nagkapalagayan ng loob na hindi po namin sinasadya. So, kailan mo Kasi na-realize na parang parang may iba ka lang nararamdaman dito? Sino una nagtapat ng pag-ibig niya o ng pagkagusto niya? actually parehas po kaming umamin eh, nung parang nagiinuman po kasi kaming magbabarkada. Nasa ano po kami no, nasa Boracay. Nagiinuman po kami. Kami na lang po yung naiwan. Parang parehas po kami na nag-umamin na iba na yung nararamdaman ko. Ganun. Parang sabay po kami nagsalita. Kasi kami na lang po yung naiwan dun sa ano eh, sa table bar eh. Kami na lang po yung naiwan nagiinom. Nag-kiss kayo Saka, nun? wala pong ganun. Parang nag-aminan lang po kami. Nung una, awkward po. Pero hindi pa po kasi kami dumadating sa point nun na nag-kiss kami or may nangyari na sa amin. Parang na-awkwardan pa rin po kasi kami nun. Kasi yun nga po, first time ko lang din maka-encounter ng ganun. Na parang napapanood ko lang din sa TV yun or parang naririnig ko lang din. Pero in reality, parang na-awkwardan po ko or kami. Kasi after nung nag-aminan kami, parang di po kami nagpansinan ng isang araw. So, sinong bumasag ng katahimikan o ng awkwardness? Parang ano na lang po, parang nung time na aalis na kami, parang nandun po kami sa Katiklan Airport, doon po kami nag-usap, parang syempre, kasama namin yung ano eh, kasama namin yung iba pa naming friends. Ayaw din namin silang makahalata. Kasi ilan lang po kami doon, 6 lang po kami sa circle of friends na nagpunta ng Boracay. Tapos, yun nga po, baka mapansin kasi na nag-iiwasan kami. So, as is na lang po. And then, yun po, nag-usap kami ulit na still continue pa rin yung pag-uusap. Pero yun nga po, to the point na gusto na naming makita yung isa't isa. Mas gusto na namin makita yung isa't isa kaysa sa mga original partners namin. So, pagkatapos nung pagkikita sa Boracay na yun, saan na kayo sumunod nagkita? Dito na po, sa condo ko na po. Noong una, hindi pa po siya pumupunta dito sa place ko. Hanggang doon lang po sa baba. Pwede po magbanggit ng ano? Ng ano? Store? Ng, Hindi, yung wag place na, wag po. na. Ayan. Convenience store, ganun na lang. Ayan, convenience store. Doon po, kasi may tambayan sa baba, puro mga convenience store. Doon lang po kami nagkakape, may inom po ng mga Kung anik-anik. drinks. Kung Okay. anik-anik. Ayan. O tapos, so, kailan talaga? I mean, paano After kayo office, naging? Paano kayo dumidiretso po siya naging? doon. Oh. Nagsasabi po siya na, tara, tambay tayo, hangout tayo. To the point na araw-araw na kami nagkikita, araw-araw kami nag-uusap. Hanggang sa nag-decide po kami, no after 2 months na usapan, nag-decide po kaming lumabas. Kasi may trip na po kaming nakaschedule noon, kaso yung mga partners po naman namin mga busy. So kaming dalawa na lang po yung tumuloy. Tapos ayun na, doon na po nangyari lahat. Nag-kiss na kayo doon. Opo, meron na pong intimacy sa aming dalawa. Handa ka ba nung Doon po time na yon? Napag-uusapan naman po namin in the long run kasi 2 months po kami nag-uusap regarding sa mga ganong bagay. Personal po na usapan eh. So Mhm. parang nung time na nandun na kami, parang nag-take na lang din kami ng risk. Mhm. Malinaw sa inyo na may So, kanya-kanya kayong jowa. opo. Anong tumatakbo sa isip mo nung time na yon na nakipaghalikan ka, nagkaroon kayo ng intimate moment nung lalaking yun, na kaibigan mo pa yung girlfriend niya, tapos ikaw may girlfriend ka. Anong tumatakbo sa isip mo nun? Nung una po, parang ano po parang nag-guilty po talaga ako. Tapos nakonsensya po ako nung time na yun kasi bakit namin ginawa to. Itong mga bagay na to. Pero masaya naman po ako nung part na may nangyari sa amin kasi after several years na longing ako sa pagmamahal ng girlfriend ko, nakuha ko siya ulit. Yung point na yung naramdaman ko po ulit dun sa guy yung pagmamahal na hinahanap ko. Dun sa guy. Instead po na dun sa babae ko siya mahanap, sa guy ko po siya nahanap. Bakit hindi mo hiniwalayan yung girlfriend mo? Hindi ko po siya mahiwalayan. Mahal ko pa rin po kasi yung girl hanggang ngayon.
So masasabi mo ba na nagmamahal ka sa dalawang tao? Opo. To the point po na may schedule sila na imimit ko si guy, after ni guy, imimit ko si girl, or vice versa po. Si guy po kasi may idea na kami pa nung partner ko, kaya nag-a-adjust po siya ng oras. Yung girlfriend mo wala siyang ka-idea? Yung girl po wala pong idea. Unang beses mo bang makipagrelasyon sa isang lalaki? Opo. Ni sa hinagap ba, naisip mo, napapatol ka sa kapwa mo? Wala po at all times. Talagang naramdaman ko na lang po yan ng palagi ko na po nakakausap tong ano na to. Kasi kahit naman po sabihin natin magkaibigan kami, pero may mga kaibigan naman po akong lalaki. Hindi po kami ganun ka-constant mag-usap to the point na nadi-deep dive na po namin yung discussions, may napag-uusapan kaming long-term plan, ano yung short-term plan mo sa buhay. Yung instead na ito yung pinag-uusapan namin nung girl na partner ko po, sa iba ko siya nakita, which is sa guy ko siya nakikita. And to the point na hindi na po din namin napapansin na nagkakaroon na pala kami ng emotions. Alam niyo po yung excitement pag nagkikita kami. Ganun po. Anong plano mo ngayon? Yun nga, hindi din rin naguguluhan talaga ako kasi parehas ko po talaga silang mahal eh. Baka po to the point na pag umamin naman ako sa partner ko, I'm sure po, may paghiwalay po siya or pipilitin niya po ako makipaghiwalay din sa guy. Pero hindi ko po kasi ma-weigh in, parehas ko po kasi silang mahal. Alam mo kung paano mo malalaman kung sino sa kanila yung dapat mong piliin? Paano po? Tatanggalin mo yung mga salitang to the point. Alam mo ba naka 224,000 to the point ka na? Ginegradean ka na namin dito. De, charot lang with the rod. Actually, ikaw lang na makakasagot niyan eh kasi buhay mo yan eh. Hello? Alex? Opo. Kumbaga, buhay mo yan eh. Ang tanong is, handa ka ba na kung sakali man na malaman nitong girlfriend mo na meron kang kabit o may other person ka sa buhay ninyo, handa ka ba na mawalan ng girlfriend? Opo. So feeling ka na i-let go na itong taong to? Opo, kasi parang hindi ko na din kasi nakikita ang sarili ko sa kanya. Kasi kaya ako nga po nakita tong guy na to dahil unang-una nga po wala kaming constant communication. Pero hindi ko po masabi na ma-let go siya kasi mahal ko talaga din yung girl. Masasabi mo ba yung pantay yung pagmamahal mo dun sa dalawa? Opo. Eh ba't willing ka i-let go yung babae? Nagugulahan po ako dito. Ano bang mas masarap, yung talong o yung tahong? Hindi pa ako nakatikim ng talong. Kahit may nangyayari ko sa amin. Nagugulahan talaga ako dito. Parehas ko po talaga silang mahal. Hindi ko po alam paano. Wala rin po akong lakas ng loob para tumikim ng talong, ganun. Maniwala kami sa iyo. Hello po? Maniwala kami. Hindi naman po kasi Torta? Di ka pa nakatikim ng tortang talong? nakatigim na po. Ayun naman pala. So willing kay let go itong girlfriend mo. Kung sakaling mabisto ka, mahuli ka na meron kang boyfriend at ang masaklap dito, common friend nyo pa.
'Diba? Imagine mo kung ano mararamdaman ng girlfriend mo, betrayal mula sa partner niya at the same time sa kaibigan niya pa. Tapos, inisip mo din na baka tanggapin ka niya. So, bakit hindi mo na lang siya i-let go nga? Bakit, ano bang inisip mo? Ayaw mo bang mawalan ka? Or gusto mo ba parehas meron ka? Nandun na po kasi ako sa point na aaminin ko na sa kanya. And kaya ako po mahal na mahal tong girlfriend ko kasi grabe naman din po yung understanding niya sa akin na palagi niyang sinasabi sa akin na kung meron ka na, sabihan mo ko. Alam niyo po yung instead na magagalit siya na gusto niya lang ma-confirm sa end ko na if ever na meron ba. Pero ina-assure ko kasi siya na wala siyang kapalit eh. So, dun po ako lalong naguguluhan kasi nakita ko din po yung pagmamahal nung girl sa akin. So naniniguro ka. Parang to the point na ganun po. Pero kung tatanungin po ako nung guy, sinabi ko naman din po dun sa guy na siya yung ililet go ko pag time na pinapili ako ng girl. Naniniguro ka nga. So parang sa girlfriend mo, kung sakali mabisto ka, parang, sige, let go. Pero at least meron ako nung tong boyfriend ko. Pero kung si boyfriend, parang kung sakali lang i-demand sa akin ng girlfriend ko na pakawalan ko si boyfriend, papakawalan ko si boyfriend. Ganun ba? Ganun ba yung gusto mong sabihin? Ganun ba yung gagawin mo just in case? Ang plano ko po kasi is aamin na po ako sa kanya siguro po this week or sooner po kasi nahihirapan na rin ako sa ano namin kasi itong si Guy nagde-demand na rin po kasi ng oras. Ito ko po kasing girlfriend ko medyo nagbabawi. I mean, nagkakaroon na po kami ng communications, umuwi na siya sa bahay, inaasikaso niya na po ako ulit. Kumbaga, nagiging partner na po ulit sa akin yung girlfriend ko eh. So, dalawa na po kasi sila ngayon. Kinausap ko na rin po yung guy if ever na malaman nga kung ano yung merong affair kami. Siya yung ililet go ko po. Kung sakaling nakikinig ngayon yung girlfriend mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Siyempre po, una magsusorry ako. Kahit naman Kausapin mo, kunwari natin, kausap mo ngayon. pwede ba mabanggit ng name or ibang pangalan na lang? Ibang pangalan na lang. Kung gusto mong ma-identify ka na talaga, okay lang din naman. Basta Sige po. agree ka. Pero kung ayaw mo, edi ibahin mo na lang yung tawag mo. Sige po. Ann, may sasabihin ako sa'yo. Sorry kasi may nagawa akong ikakasira ng relationship natin. And I know, baka hindi mo ako matanggap or hindi mo magustuhan yung susunod na mga sasabihin ko sa'yo. Pero, ayun, nakagawa ako ng isang problema na hindi ko alam kung paano siya susolusyonan. Pero, ayun, I'm having an affair to JP. To our friend JP. Hindi ko alam kung matatanggap mo pa ako or mapapatawad mo pa ako pero I'm really, really sorry. I know it's not an excuse kasi nawalan ka ng time sa akin. Pero hindi din naman, again, excuse yun na maghanap ako ng iba kasi gusto kong punan nung taong hinanap ko na yun yung pagkukulang mo. Pero again, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. I'm really, really hoping na maayos pa natin tong problema natin. Okay ka na, Alex? Opo. Yun lang po masabi ko pa. Hindi ko po kaya talaga. Kaya mo yan. Kaya mo nga magdalawa eh.
Yan pa kaya, 'di ba? Imagine mo na lang, hindi lahat ng tao kayang makadalawa. O, ikaw, nakadalawa ka. O, Kaya nga nakakapag-schedule ka po. pa nga. O, baga, ang kailangan mo, commitment na gawin mo kung ano yung tama. Kasi, alam naman natin yung sagot sa mga problema natin eh. Nasa harap Opo. na natin yung mga sagot. Ayaw lang natin Opo. gawin kung ano yung nararapat. Opo. Anyway, thank you so much, Alex, for calling this program. And I hope kahit papaano nakapaglabas ka ng bigat ng nararamdaman mo. And kung ano man ang magiging desisyon mo, tatandaan mo na ito ay makakaapekto sa sitwasyon na meron ka. So, Opo. kaya rin natin napupuntahan yung sitwasyong magulo kasi tayo rin ang nagdesisyon na mapunta tayo sa ganong klaseng sitwasyon. Okay po. So, we are the product of our choices. Opo. Anyway, thank you so much, Alex. Thank 33 you po. from BGC Taguig. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Bye. Good luck. Thank you po. God bless. Bye. Ay. Okay na to. Grace Tan Felix. Pasok. Okay na to. Kung ikaw, papipiliin ka, talong o tahong? Oh, ano bang masarap? Charot, tuwid, harot. Minsan nakakainis lang din talaga yung pag may pagkukulang, hahanapin sa iba. Kung may pagkukulang, bakit hindi sabihin? Para mabago. Tapos kapag nasabi mo na, tas di pa nagbago at hindi kaya, edi tsaka ka humanap ng iba. Ano yun sa tuwing nagkukulang, hahanap ng iba? Nasaan yung commitment doon? So nakakatakot makipagrelasyon sa taong pag naghahanap ng tamang atensyon, oras, at pagmamahal? Or mapaghanap? Parang okay lang din naman maghanap, diba? Pero sasabihin mo din kung sakaling nararamdaman mo na may kulang, hindi yung hahanapin mo na agad sa iba. Ang hirap din na kaibigan mo, tapos tinatraidor ka pala. Hindi tunay na kaibigan pag ganun. Yung talo-talo kayo lahat. Parang ang pangit mapunta sa ganung klaseng circle of friends. Kumbaga kung may iiwasan kang circle of friends, yung ganun ha. Yung talo-talo lahat. Hindi na nirespeto yung boundaries na meron kayo, yung limitasyon na meron kayo. Kasi okay lang din naman eh. Wala namang makakaalam eh. Bilog ang mundo. Yung akala mo nasa taas ka, pero yung pala, gugulong ka sa lupa. So kabisyo, kung meron kang pagkakataon na mahalin yung isang tao, binigyan ka ng pagkakataon para mahalin siya. At binibigyan ka rin naman ng atensyon, pagmamahal, oras, sa abot ng kanyang makakaya. It's just that may mga pagkakataon talaga sa buhay natin na ang kailangan natin sa partner natin ay pag-intindi, pag-unawa. Lalo na kapag meron tayong personal growth na tinatawhak, meron tayong achievement na gusto nating mapuntahan. Ito namang mga achievement na to hindi lang namang pansarili. It is best shared with the people you love. Para kanino ba to ginagawa? Yes, para sa sarili. Pero para rin sa kinabukasan ninyong dalawa. Na para sa future, walang pagsisisi na magaganap, walang sumbata na magaganap na hindi ko kasi nagawa to eh. Pinigilan mo kasi ako eh. If you really love the person, you let that person fly. Spread his or her wings. Hindi mo siya ikukulong. At kung sakali man na dumapog siya sa iba, mapadpad siya sa iba, magpatuka siya sa iba,
Hindi mo nakasalanan yun. Kasi nagtiwala ka naman eh. Kung matagpuan niya yung sarili niya sa iba, mamungad siya sa iba, at least you are part of that growth. Masakit, oo. Pero, masarap pa rin sa pakiramdam kasi tinulungan mo. No regrets because you gave your all. At kapag natagpuan mo din, yung pagpapalipad mo na yun, na bumabalik siya sa'yo, ay, ang sarap sa pakiramdam nun. Kasi pinagkatiwalaan mo na yung tao, hindi niya pa sinayang yung tiwalang ibinigay niya sa'yo at binigay mo sa kanya. So yun, kabisyo. Sa mga kabisyos natin out there na nakikinig ngayon, nakatutok, matutong makontento ha. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Racketera, at masasabi ko lang, okay na to. This is Top Secrets.